Ang ating katanungan para sa araw nito ay ganito. Naniniwala ba kayo na mayroong sulan sa Bureau of Immigration kaya madali nakakapasok ang illegal na mga Chinese nationals sa atin, lalo na do, para doon sa Pogo. Ang problema ng Pogo, hindi lang ano eh, uh, hindi nakakapasok lang dito yung mga nagtatrabaho, pati yung mga kriminal. Eh, nakita ninyo na anong pumasok yung Pogo, eh, kasama na rin yung mga Uh, nangingindap. Yung eh, mga nangingindap, Chinese din eh. kini yung bangka, mga kasamahan nila. Mesa ba diba, pa mga foreigner, katulad ng Malaysia nung sang araw. Tapos eh, sa pamamagitan ng uh, internet, uh, tatawagin nila, papakita nila, binubugbog yung kanilang mga, doon sa kanilang mga kamag-anak sa China, uh, yung uh, kanilang uh, uh, anak o kamag-anak, tapos pinagbabayad ng, uh, ng, ano, ng uh, ransom. Ang ransom mo yan, bayaran. Bank transfer lang. Kaya talaga ng uh, pag uh, eh, pinabayaan yan, hindi tinutukan niyang immigration. Ang mangyayari dito, eh, lahat ng krimen mangyayari ah, nakikita siguro nila, mahina ang ating criminal justice system, marami na susuhulan, pagbula police, prosecution, west, immigration, lahat. e eh, kung ganyan ang, ang impression sa atin, eh, talagang ano eh, kaya anakikitan ah, nakikita natin ginagawa ng Pangulo lahat talagang ano eh, talagang no-nonsense. Kaya dapatin uh, dapat din, talagang tulungan natin. Kung uh, ma-expose yung mga bagay na, expose yan. Sige, ilabas yung mga yan para matutukan natin. Okay, nasa linya natin, walang iba kundi ang spokesperson ng Bureau of Immigration, si Dana Mengote Sandoval. All talk, all ready! Hi, uh, Ms. Dana, good morning. Good morning. Good morning, Ka Orly. Okay, ano reaction, official statement ng Bureau of Immigration dito sa sinasabing uh, marami nakakapasok na may illegal ng mga Chinese uh, dahil merong suhulan? Well, naalara po si Commissioner Morente nung lumabas po itong mm. XSA na to dito po sa Senado kahapon po um, through the good Senator Risa Actually po, uh, si, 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 the Secretary of Justice po, before pa this expose na niya na rin po ang NBI to look into this matter dahil may mga reports nga po mm. na natatanggap ang opisina na may mga ganito daw pong schemes. And in fact po, uh, a few years back, siguro more than a year ago, may mga nakasuhan na rin po na personnel Um, na similar po ang modus, So nakakagulat po na even until now, despite hmm. yung mga measures po na nilagay, uh, despite nagkatanggalan na ng mga tao, eh may mga matitigas pa rin po ang ulo that are, are still doing similar matters. Well, uh, obviously, parang ano, eh, nararalo ko parang customs din eh, yung mga problema sa mga regulatory agencies natin, na mayroon decision-making power ang mga frontliners. Uh, hindi kaya uh, ano ba ang ginagawa ng BI ngayon pa, para maayos ang sistema at siguro ma uh, sa ibang bansa eh, pagpinataas ang level ng paggamit ng teknolohiya uh, yung less human intervention mas madali ang uh, na pagpapaayos uh, anong ginagawa ng BI in this area Well, for the past years po, that's what uh, we've been really trying to do yung mga technologies hmm. po natin, CCTV's, yung automation po ng mga processes natin, yung hmm. mga e-gates natin. nilalagay po yan para mabawasan ng human-to-human -human, uh, interaction, which lessens the possibility, of course, of of um, such instances happening. So, um, dito naman po, dito sa specific na kaso na to as a, a measure po. Uh, immediately po kahapon, pinag-utos na rin po ni Commissioner Morente na palitan po lahat ng terminal head na yeah. uh, mm. dyan po sa NAIA. Wholesale, as well talagang as talagang well, lahat. Yes yeah. po, mm. lahat po as well as head ng Travel Control and Enforcement mm. Unit pending the investigation. Tsaka yung mga presence ng ibang mga tao, nag, you know, nag, eh, yung mga fixer, or, I don't know, I, I, I I'm conjuring. Baka yan ay talagang malimitahan kung, uh, sa mga yung mga nag intervene sa linya or something? Ano ba? Mm -hmm. Bawal na po yan. Bawal na po talagang pumasok doon sa immigration areas yung mga uh, other people na hindi naman po authorized personnel. Actually po, kahit uh, uh, immigration employee, kung hindi po doon assigned or hindi niya oh, po-shift, po bawal dapat. po sa pumasok mm -hmm. sa area na yon At meron naman kayong monitor na pag meron pumasok, eh kitang-kita pwedeng ma the attention can be called? Meron po. Meron din po. Meron din po kami mga CCTV CCTV cameras all over dun sa areas po. Kaya madali pong i-verify, i-countercheck kung may mga ganito pong report. Ang uh, pumapasok din ng mga problema rito eh, sa galing naman itong uh, mga report na nakikita natin na criminal uh, police characters are entering also they're involved in kidnapping and you know, talaga ngayon eh with technology, you can kidnap and uh, put uh, online eh, yung torture tapos talagang mano eh magbabayad yung uh, uh, mga uh, <laughs> mga kamag-anak at mahal sa buhay ng mga tinutorture at uh, tinatakot tapos ay eh, nangyayari eh, bank transfer din so uh, ano ba ang ginagawa ng BI para yung mga pulis yung mga marecord o kaya yung mga kahinahinala mga tao uh, ay hindi makapasok sa uh, at makalusot sa Bureau of Immigration Well, may coordination po tayo with uh, foreign governments, mga embahada po nila, pati Interpol po nakakonect na po yan sa system natin. So yung mga may mga kaso po, mga wanted criminals, fugitives po, na-detect natin sa airport. Actually na, uh, nakakalungkot na po na lumabas po yung ganitong issue kasi namamuddle po yung efforts ng bureau for last year, tumaas po, pumalo ng mahigit 7,000 yung mga hindi natin pinayagan na mga undesirable aliens na pumasok sa bansa. So with these kinds of issues po, nawawala, natatabunan yung mga ganong accomplishments ng Bureau. So there were about 7,000 who were denied entry. Ano ba yan? Yes po. May get 7,000 po. Hindi pinayagang pumasok ng bansa. Pero tuloy-tuloy pa rin. talagang vigilance ang uh, maaaring mangyari. Taka, kaya ito ng mga, mga tao ito, katulad ng ano, eh, parang droga yan eh. Yung bang mm -hmm. uh, meron at merong, they will think of creative ways para makalusot. Hindi that's ba? true po, that's true po. That's why uh, talagang ang appeal po namin sa public is bigyan po kung may mga nakukuha po silang ganitong uh, information, i-report mm. po kaagad sa amin para kung may mga umuusbong po na mga bagong modus na ganyan, agad-agad po na natin. Okay. Totoo bang uh, yung uh, sinasabi, well of course, it's very picturesque. kaya kumakagat ang media ron. Eh yung uh, marami pang mahilig kumain ng pastillas ng mga empleyado Um, hindi ko naman po masabi na that, that they are eating. ano uh, no? Kasi actually, bawal po kumain sa, sa counters nila and mm. uh, bawal din po ang personal uh, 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 things po nila dun sa mga immigration counters. So, bawal po talaga. Oh, yan ang ano. Yan ang ano. Kaya nakapaliwanag natin eh. Pag ikaw ay uh, frontliner sa Bureau of Immigration, uh, ano bang uh, uh pwede dalhin? Ano bang... Uh, what kind of discipline do they go through before they sit down and face uh, those uh, uh, entering the country? Eh, uh, well, lahat po ito tinuturo sa academy. Kasi hmm. may Philippine Immigration Academy po tayo. So yung disiplina po, tinuturo po yan. Pagdating po nila sa counters, ang dala lang po nila ay kanilang sarili, yung kanilang uh, parang manual. Pwede po nilang dalhin yun. As well as their uh, stamps and their ball pens. But apart po from that, no personal uh, things po ang pwedeng dalhin sa counters nila. At saka hindi sila pwede tumatanggap ng kahit anong bagay o regalo bawal po, bawal. o ano? Ba as government employees po, bawal pong tumanggap ng kahit anong regalo from anyone. At uh, yan ba ay namomonitor? Kung mer makikita ba yan sa CCTV? Meron po, makikita po yan sa CCTV. Okay. ah uh, dito sa style na ito, sinasabi na maraming mga, you know, it's It, it takes a, uh, a managed logistical, uh, yung pang paglalagay, na, Kung maglalagay ka, na hindi lamang yung, B, yung, yung uh, uh, immigration officer, kung hindi pati yung mga supervisor, etc. Hindi ba that will take uh, really knowledge don sa uh, sistema? At marami kang dapat lagyan para makalusot yung uh, holes. Uh, yung maramihan yung mga illegal na pumapasok. Ah uh, it could be po doon sa presentation ko ni Senator Ontiveros kahapon madami pong uh, na-mention doon that are involved in this scheme uh actually po kaya po immediately po kahapon pinatanggal na po lahat ng terminal heads pati yung TCU heads po hmm. para masigurado po na ma na ito agad pending the investigation nag-create -nag na rin po ng uh, fact-finding committee si Commissioner Morente para within hmm. 15 days po Uh, mainvestigahan maimbestigahan na ito at lumabas po ang resulta at kung ano po eh makakasuhan po ng administrative at criminal case kung sino po yung mga involved. So hindi lang administrative case ang maaaring harapin ng mga involved sa ganitong uh, kalakaran kung hindi yes, criminal case pa rin? Yes, tama po yan. Okay. F thank you very much. By, by the way, uh, just in case, Uh, ano pa ba ang uh, kasi uh, merong uh, warrant of arrest para kay Senator uh, uh, former Senator uh, Trillanes. Uh, meron po bang ano bang uh, magiging protocol pag uh, dumating siya sa uh, Pilipinas? Walang well, procedure po kapag nakaka-receive po tayo ng warrant of arrest from the court, ine-encode po 'yan sa ating system. So upon interception po makikita po 'yan sa lahat ng terminals, lahat ng airports po all over hmm. the Philippines. Pag na-encounter po siya either sa arrival or sa departure, ito turn over po siya sa kapulisan para po i-implement yung wildfire. Okay. Thank you very much uh, at uh, we appreciate your giving us time uh, on this matter. Donna Mingote Sandoval, the spokesperson ng Bureau of Immigration. Thank you. Salamat po and good morning.